palabasin niyo si ano, si Tapales na kung malaki ba yung pira. Alam ko malaki yung pira na tatang na kukuha ni Tapales against kay na Oya. Anyway, pero hindi natin alam kung malaki ba yung pira niya kasi nga si Tapales wala pang ano, parang wala pang lakas na magsalita kasi nga umaasa pa si Tapales sa mga ano niya, mga manager niya, mga manager niya. Mga manager niya. kapenyo, tirahin na natin itong mainit na isyo ngayon. Pasok Intro! Hey yo! What's up sa inyo mga kapeño? At today meron na naman tayo napaka-init na reaction video at dito talagang uh, umiinit na nang umiinit yung usapan lalo mga kapeño na kung saan sinabi naman dito ni Jason Casimero na ilabas nyo nga raw si Tapales kung talaga bang malaki o milyon-milyon talaga ang kinita neto ni Marlon Tapales mula nga dito sa MP Promotion hindi man dinirekta Neto ni Jason kasi ang lahat ng detalye pero sinabi rito ni Jason no na talagang uh, halos bawas-bawas na itong nakuhang salary o sahod neto ni uh, Marlon Tapales at sinasabi rin ni Jason dito na talagang nananahimik lang itong si Marlon Tapales at wala lang magawa daw dahil nga nasa kamay pa ng MP Promotion. Yan po yung binanggit dito ni Jason kasi pero mas maganda mga kapenyo kung sa kanya natin mismo maririnig at tara sabay-sabay po natin pakinggan ang mensahe ni Jason kasi meron palabasin nyo si ano si si ano si Tapalis mm -hmm. na kung malaki ba yung pira alam ko malaki yung pira natatang na kukuha ni Tapalis against kay Naoya oya pero hindi natin alam kung malaki ba yung pira niya na nakukuha ba niya yung sapat Yon, mga kapenyo, no. Ito po yung kine-question ngayon dito ni uh, Jason Casimero, kung sapat ba ang nakukuha nga raw ni Marlon Tapales. Even do na alam daw niya na malaki nga yung pera na kuha ni Marlon Tapales, pero no, hindi pa rin daw sigurado kung sapat talaga. Kumbaga, kung, kung buo na 100% na makukuha niya. Even do na alam natin may head coach pa siya, meron siya manager, Meron siya uh, mga binabayaran pa na mga tumutulong sa kanya. So talagang uh, doon pa lang, no? parang ibig sabihin nito ni Jason, e eh, bawas-bawas na yung kanyang kikitain sana dito sa mega fight nga nila ni Naoya Inoue. Sapat niya ano, napira. <coughs> Kasi nga si Tapales wala pang ano, parang wala pang lakas na magsalita. Kasi nga umaasa pa si Tapales sa mga ano niya, mga manager niya. So yan yeah, mga -penyo, no sinabi ni Jason kasi rito na talagang uh, umaasa pa nga raw no? etong si Tapales sa mga manager niya at sa mga humahawak sa kanya. Kaya nga raw hindi pa itong makapalag-palag gaya ng uh, kila Utol Quadro Alas at Jason Casimero na talaga sarili na nila no mga -penyo, yung uh, uh, income lahat dahil nga alam naman natin ang head coach ngayon ni uh, Utol General Casimero eh itong si Jason Casimero at ganun na rin no uh, pati pati sa uh, kung saan sila magpunta na magkapatid. Eh hey kami, hindi naman kami umaasa. <coughs> mm -hmm. Para mga totoong tao na tumutulong talaga sa amin. na o. Oh. oh, nandyan sila Ate Rubis, Kuya Joseph, si Ate Gina. Mga totoong tao ba na tumutulong talaga. Yung iba kasi may mga tumutulong-tulong daw dyan. Ang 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 ano kasi nila, ganun kami mag-isip, mahina, ayun, tutulong-tulungan natin yan para maisip nila tinutulungan. Anong tulong yun? Hindi ko lang pangalanan na Tapos sinasabi na tumutulong, tumutulong. Nako. Tumutulong. So ayan mga kapenyo, no? sino kaya yung pinariringgan dito ni Kuya Lods na talagang uh, sinasabi nga lang daw tutulong, tutulong. Pero pag talikod, eh yun nga, kung ano-ano na yung kanyang sinasabi ata, yun yung pinapalabas dito ni Kuya Lods, no? Comment nyo down below mga kape, yung kung kilala nyo, no? Yung tinutukoy dito na ito ni uh, Kuya Lods. Pag, pag ano, pagkatapos ng laban, pagkatapos ng laban, ni eh, ano ko yan, kung sino yung tao na tumutulong-tulong daw. Ayun, no? Ang totoo, hindi naman tumutulong. Gustong-gusto talaga na hindi makalaban. Tapos sinasabing tumutulong-tumutulong. Hmm. <laughs> Malalim ang pinaguhugutan no ni Kuya Lods dito na talaga sinasabi nga niya na uh, sinasabi tumutulong tumutulong pero ang totoong araw ay eh, gustong matalo at hindi naman sila tinutulungan talaga sa totoong buhay no kumpaka parang tinatrahidor sila ng taon to at sino kaya yung uh, uh, tinutukoy ni Kuya Lods na yon no malamang sa malamang eh isa lang din yon sa naging kasamahan nito nila General Casimero at ni Kuya Lods pero yung ano talaga ay gustong gusto na mawala yung belt, ganon. So, kumbaga, lumalabas dito, no? Na para sinasabi ni Kuya Lodge, mga kapenyo, na nag o nag to sa kanila. Dahil, uh, kumbaga, Uh, pakunwari lang no na oo tumutulong tapos gusto pala na matalo sila at mawala yung hawak-hawak nga na belt. ni Utol Jarrell kasi malamang sa malamang, eh baka masaya pa to nung uh, nasa UK nga sila. Tapos hindi natuloy yung laban dahil nga sa issue sa nang sauna kaya nawala no etong belt ni Utol Jarrell kasi at napunta nga dito kay ano no, kay Butler. Basta Salamat sa suporta ninyo guys. Abangan ninyo yung announce yung ribat ni Otol kasi pinapapunta ko dun sa Bundok Abangan niyo yung ribat ha. So yan yeah, mga no? yan yung isa rin no, sa abang abangan nga natin mga kapenyo. Yung ribatel nga neto ni Utol Jarrell Casimero at alam naman natin mga kapenyo na talagang medyo matalas o masakit talaga yung mga sinabi ni Silver Boys doon no, laban dito kay uh, Kuya Lods no? na kung saan eh, talagang sinasabi nga ni Silver Boys doon na bigyan na nga lang daw to ng uh, Uh, ng nang uh, 500 to 1000 at patalsikin nang araw Neto ni Utol kasi Casimero at bukod doon, mga Kapenyu, ay eh magpakumbaba nga raw no. Eto si Janel. Yun yung sinasabi ko sa inyo na malabo pa po sa sikat ng araw mangyari yon no. Talagang hindi po mangyayari yon dahil talagang etong uh, nakikita ko sa magkapatid eh so talagang solid to, mga kape nyo. Solid na magkadikit talaga to. Grabe yung ano na yon. Grabe, isang tawag mula <laughs> Ay, dako. Parang si ano ah, so Superman ah, yung ano ni yung pagkakasabi parang kadang ano, isang tawag mo lang. Oo, <laughs> so, parang ah, naalala ko pa yun, yung sinabi ni Silver Boys doon mga kape, yun na ah, one call away, no? One call away nga lang daw, pag tawag nga na ito ni Jarrell, aayusin ah, na lahat para nga makalaban niya itong si ah, Naoya. Inuwe. Basta yung kaya tayo, wag na kayong mag -ano doon. Huwag kayong react kasi gustong gusto niya talaga kayo na mag-react. Pabayaan nyo po yun kung gusto ninyo, i-ano niya, i-block sa amin. So yan yeah, mga kape no, talagang uh, sinabi rin nga dito ni Kuya Lods na huwag na nga raw reactan no, o, o bigyan ng pansin etong si Silver Voice TV. Dahil nga talaga sa kanila e eh, nakablock na nga rin daw etong si Silver Voice TV. At ano masasabi nyo dyan mga kapenyo na sinasabi nga dito ni Kuya Lods na etong nga raw si Marlon Tapales e eh, talagang hindi nga raw buo ang nakuha nitong sahod mula sa MP Promotion at sinabi nga rin dito ni Kuya Lods na wag na nga raw pansinin etong si SB. Comment nyo na lang down below lahat ng mga opinion nyo mga kapenyo at lahat lahat po yan mga basa ko. Maraming maraming salamat mga kapenyo at kita sa lang tayo so, sunod kong reaction videos. At the speed of light, while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing.